Nagalab sa tao, Ate Milon SJ. Huy. Huy ka din. Trinidad Channel, nagalab shout out. Hello my dear friend from Trinidad Channel. Hello my friend. Long time no see my friend. Trinidad. Unang thumbs up idol from Digimar TV Vlog. Aba, nag-live na siya. Oh, okay na, nag-live uli ako. Good morning everyone from Trinidad Channel. Idilin Official, good morning po. Mega love sa in everyone. May moderator na po yan, Ate Idilin Official. Bababa po ng link mga kaibigan. Bababa po ng link para Kuya Alfredo, mega love shout out. Kaibigan Alfredo Lazarna, thumbs up po host. Mega love shout out everyone. Long time no see mga kaibigan. Sinipag mag-live. Thank you po. Mega love shout out sister and brother Joel. Mucha and Joel Vlog. Thank you. Ipin ko nga muna tong ating kaibigan na si ano. Baba nga po ng link Ate Milon SJ. Parang di na ako marunong mag ano. Have a great weekend to you and everyone from Trinidad Boats Channel. Sino nga Trinidad Boats? Kalimutan ko na ba kayo? Si my friend Dan Subel. Thumbs up po host from 1983 Lagalag. I host yung mega love shout out from Nina Licaina. Mega love shout out po Tita Vlog from kaibigan Alfredo Lacerna. Forty-one. Anong main channel natin kaibigan 1983? Lagalag. Tita, mega love shout out too. Di pa ako makapag-play kuya ulit sa'yo, Kuya Alfredo. Host Pengi Saging. Ano, main mo ba to kaibigan 1983? Lagalag. Are you the host? Teka lang po, saglit lang. Nagbabasa lang muna ako. Iba, hindi ko na nabasa. Mega love shout out Trinidad Channel from Tita Vlog. Mega love shout out daw my friend Dan Subel, si Kuya Alfredo yan, sinagalag. Ay, kay Manny Alfredo pala to. Okay, lagyan ko na ng moderator. Pag kilala natin, lalagyan natin ng moderator agad. Host Pengi Saging. Main po host, bago account po host. Di ba dami nagmamahal sa'yo? Si Kuya Alfredo yan. Teka lang, nawala tuloy yung pang-ayuda ko. Thank you friends! No problem my friend, Dan Subel. Long time no see. Ayuda host. Teka lang sa ayuda. Teka lang po sa ayuda. Ayuda.
Ayuda tayo, ayuda. Migalab siya my friend. Hala Tita Vlog, follow ka ni Lolo. Dana Kapin from Nina Likahina. Salamat, datang. Welcome my friend. Dan Subel Training Boat Channel. Joke lang, good vibes lang. Salamat po sa Sando Host. No problem. Ano kaibigan Alfredo Lacerna, malapit na makauwi ng Quezon. Baka sakali. Please drop your link, my friend. Dan Subel Training Boats. Mega love shout out kaibigan Miss Lynn. Bakit po yan? Magandang morning po, host. Kumusta? Okay lang po. Okay lang, kaibigan Miss Lynn, Ma'am Miss Lynn. Sinipag si kaibigan Tunying mo ngayon, kaya nag-live. Idol Wayne, mega love shout out. Idol Wayne, mega love shout out. And Ma'am Christita, hello po from Miss Lynn. Miss Lynn, mega love shout out. Wait a minute lang. Hindi ako naka-prepare Sino yun? Janet Diapria. 14 tamsak. DJ Mayra Harang. Tamsaktan kalimbang po Merda Santa vlogs. Sakit mong tuta. Hindi na naman loading na naman itong mga ano ko. Bakit naman? Paano tayo makakapag-ayuda nito? Yun. Okay na. Wala. Tita Love, jacket host ni Tita Love. Okay, no problem. Like 16 host, mega love shout out. Barya muna. Salamat sa mga nagpapa-barya. Barya. Oh, may busina. Lagalag, babaling po from DJ Mayra. Teka lang, yun, magsisimula na ako DJ Mayra, dito ko sa tuta mo. Like number 202. Nakaano pa na, teka lang. DJ Mayra, dito ko sa tuta mo.
Harangos, lumabas ako kanina kasi wala harang. Yun, thank you very much. Digimera, pangalawa. Like 203. Naka-subscribe na, bell all na to lahat. Sa inyo mga kaibigan. Pangatlo, Digimera. Ayan o. Like 204. Ano kung nga itong mga to? O yan o, pang 204. Short lang pala yun, shortage. Pang-apat, kaibigan Myra. Nakasubscribe na to lahat, nagla-like na lang ako, nagla-like. Wow, Spurs, I love Tony Parker. Idol ko rin yan, kaibigan. Kaibigan Janet Del Friadillon, idol ko rin yun. Tony Parker, tapos si Ginobili, Duncan, yan ang mga, yes, idol, short video. Idol Win, nagbabakas lang po ako, promise Lynn. Kaso retired na. Oh, wala na yung mga dating player ng ano ngayon. Wala yung mga dating player na malalaki. Malalakas. Dito tayo kay kaibigan mo siya. Enjoy vlog. Harang post, Ma'am Janet, tamsakdan kalimbang po sa inyong premiere show. From kaibigan Alfredo Lacerna. Pinanood ko na yung episodes ni Proper sa Netflix. Idol Win, nagbakas lang. Opo, wala na. Puro bago na. Sunod-sunod na lang. Sunod-sunod silang tatlo. Mag-retired. Oo nga, malakas dati yun. Dati pang nakalaban ng Spurs na alam ko yung yung natandaan ko yung Toronto Raptors. Na maganda yung laban. Nagpagawa pa ako ng t-shirts ng Spurs. Terno kami asawa ko. Yun, galing naman. Ba't pinatay mo yung balwig? Nahulog! Hindi naman nawala. Kuya, nabiktong ka? Tayo dyan. Tinan mo itabi. Wala ka? Tita love you. O, ilan mga alaga mo po dyan? Ang babae. Di po ba yan siya? Pito. Pito ang alaga ko dito. Hindi naman nag-aaway. Like number 3. Kaibigan Joel Karen. Ay, Joel Karen. Mucha and Joel video okay. Pangalawa, kaibigan Sister Mucha and Brother Joel. Di pa pala nakasubscribe, oh. Subscribe ko na rin. Paki-support nga po natin siya, no? Itong nakapin. Ang aking pong sister, brother and sister. Pangatlo, Bro Joel. Like number 6. And pang-apat, di pa nakasubscribe bro, subscribe ko na rin. Marami tayong pandagdag dyan na na pwede. Panoorin kita dito bro, like number 8. Yeti Tamwa from Inalikahina. Thank you for coming, kaibigan, my friend Nina. No problem. Brother Joel.
O ilan mga alaga mo dyan? Tita love you. Salamat bro sa pag-pin. Hello Nina, love you too. Love you too. Yehe, tita mo. Thanks bro, no problem. Dami rin pala host. May isa dyan, mahaba buhok, babe lang. O si Bunso yun, si Bunso. Yung, wala ako dun sa labas kasi. Kung nasa labas ako, naandun yung sa likod ng mga to. Pero nandito sila oh. Tamsakdan Kalimbang po sa nakapin. Nagbibinta ng bahay. Nag-live lang ako pang update. Wala akong pang upload. Love you, Stonying. Love you to, my friend. Di nalikahin na. Wala pa si sino yun? Sino ganito? Si Manoy. May na talaga yung memory card ko. Dahil pang ayuda ni host from Wilas Channel. Yo, matatapos na oh. Thank you Ate Mila Channel. Baba ka rin po ng ng link nyo. Next na sa nakapin. Nina Likahina. Yan, natapos na rin, bro. Skip ko na yung harang. Yan, matatapos na rin oh. Michi Tigerfield TV. Bro, Sherwin Tulibas, baba ka rin ang bahay mo. Para may pandagdag natin ng Mo, for hosting. Thank you my friend Nina. Next, Nina Likahina. Like number 1. My friend Nina, like number 1. 23 minutes new upload. Like number 1. Like number 2. And subscribe this one backup cellphone to your channel. Subscribe, bell all. And like number 2. Tamsak lang po, napadaan lang from Michi. Thank you kaibigan. Si Marchil TV Vlog siguro to eh. Marchil TV Vlog. Tamsak 22. Shared done host from Alfredo Lacerna. Thank you kaibigan Alfredo Lacerna. Tambay lang host. Naglaba ako. Wala ka na ba sa trabaho mo kaibigan Sherwin Tulibas? Like number 3, my friend Nina Emilia Vlog, mega love shout out. Wow, rawon daging. What food this, my friend Nina? Solok yummy. May masag daging. Yes, host Tonying, thanks. Long time no live kuya from Emily. O nga, long time. Medyo sinibag ako mag-live ngayon. For views to your new upload, my friend Nina, and subscribe this one again. Bell all. And like. Okay. Nina Likahina Miles. Lobat sila galagos. Okay. Ba, may dalawa na cellphone naman eh. Busy lang, hilamos muna, kagigising lang. From Janet Di Apria. Sige, sunod. Ay, naipin na ba kita Janet Di Apria? Oo nga pala, ikaw nga palang kaunahan. Ay, hindi pala. Sunod na pala kita, sunod na. Tapos si Edilen Official. Patamsak.
Patamsak po, dikit na din. Nawala sa 1K. Bakit? Sige, tinan ko. Ipin ko muna to. Sunod si Ate Mila channel. Ate Mila, sunod po kita. Tinan ko muna tong 1K nito. Baka nawala daw sa 1K. Oh, yung mga may pang-ayuda po dyan ha. Pakisuyo po. Pa 1K natin ulit yung nakapin. Si Janet Diafria de Leon. Mga saging niyo po dyan. Napandagdag lang. Na mga legit. Ano lang tayo? Ano lang? Laptop pala gamit mo. Opo, yung pang pin. Ito yung gamit ko pang pin. Tapos, itong gamit natin pang pin. Tapos yung pang ayuda natin, is na ayan pang ayuda. Isa. Ayan, pang ayuda natin. Mga pinairam ng aking hipag. Meron channel, mega love shout out from Manetita Vlog. Gosh, daming pang ayuda host from Emilia Vlog. Nakakatulong to mga kaibigan kasi legit, tig-iisa siyang account. Dan my friend Nina. Sinipag uli ako ngayon, buti na lang at puro naka-charge. Kaya nahiram natin. Mainit nga ulit sa loob. Paano net mo? Same na gamit mo. Pare-parehas. Pang-ayuda lang naman. Okay lang yan ate. Ate Mila channel. Gas daming pang-ayuda. Harang bro from Mucha and Joel Vlog. Pare-parehas na sanit. Pare-parehas. Shoutout sa 13 viewers. 23 thumbs up. Newtown Production. Mega love shoutout my friend. Newtown Production. You have a moderator my friend. Emilias Vlog. Tambay lang kuya. Busy mode. Sige po mamaya. Basta ipipin ko rin. Sunod ko sunod natin to si Emilia. Sino pa nga ba? Dan po sa nakapin from Newtown Production. Harang po host, gandang umaga. Good morning din. Sa maganda kong kaibigan si Kay Lilo TV. Salamat host. Kaibigan Janet Diapria. Buwan-buwan ka naman pala, kaibigan Janet. Like number 15. Like 15. Like 16. Di pa nakasubscribe kaibigan Janet Diapria. Subscribe ko na, bell all. Bell all. Premier lang pa yato, premier. Pangatlo, kaibigan Janet. Nakasubscribe mo, like na lang, like number 17. Tapos tong isa. Pang like number 18. Number 18 Like number 18. Okay. Bakit kaya binawasan ang revenue ko? Nahirapan ako makuha pin. Ganyan talaga Ate Mila. Harang post, gandang umaga. Upo kuya. Sino pa nga ba isang makapin? Ipipin ko. Ito, Sherwin Tulibas tayo. Sherwin Tulibas mo na. Tapos ni Sherwin, may isa pang nakaligtaan dito
Janet De Apria, Sherwin Tulibas, Miss Lynn, Alfredo Lacerna. Alfredo Lacerna pala. Tapos Idilin Official. Mucha Danto from Ninalikahina. Newton Production, naglalaro siya to. Thank you, salamat. Salamat sa pag-drop ng link. Dito tayo kay Sherwin Tulibas, oh. Napanood ko na to kaibigan Sherwin, pero Gulay Probinsya, nung nga ka ng talbos ng kamote. Subscribe ko kaibigan Sherwin Tulibas to. Up. Bell all. And like. Okay. Parang dumi ng kamay ko. And pangalawa, kaibigan Sherwin Tulibas. Subscribe. Ubat na wala. Subscribe. Bell all. And like number 58. Harang lang, nasa harang. Yung isa walang harang like number 58. 58. Tapos harang lang, harang. Nasa barya tayo, nasa barya. Barya lang sa umaga, barya. Like number 59. Barya ulit, barya. Barya lang, barya. Tamsak, Certain Ying from Erlinda's Food House. Mega love shout out my friend. Erlinda's Food House, thank you for coming. Baba ka rin ang bahay mo kay Lilo. Ang aking magandang kaibigan si kay Lilo TV. In Digimera TV Vlog. Mga magaganda nating kaibigan. Nina, later watching your video from Tita Vlog. Yes, sis Tita. Shoutout sa 7 viewers. Salamat sa Sherwin Tulibas. Nandito ako sa'yo. Apat. Nanguha ka ng gabi ng ng dahon, talbos ng kamote. Breakfast ride tayo. Saan ba masarap na kape? Dahil lamok, teka lang. Wait a minute. Mega love shoutout kaibigan Entoy Hulu. Wow, thumbs up harang from Gold Igorot. Thank you Kabsat. 27 kuya from Entoy Hulu Vlog. Gate pa. Janet, down to your premier house from Milos Channel. Nasaan na si Ate Mila? Premier ni ating kaibigan Alfredo Lacerna. Pa-support. Pa-support naman po sa nakapin. Harang kaibigan, Sherwin Tulibas ako. Si Entoy Hulu Vlog, may galab shoutout from Gold Igorot.
Wala pa si Manay Papi Mix Vlog ah. Sis Entoy Hulu Vlog, mega love shout out. Eric Roy TV, mega love shout out. Thumbs up. Thank you, balikan ko kayo from Janet Di Afria de Leon. Mega love shout out Idol Sherwin Tulibas. Gandang morning sa lahat ng support kahapon. 23 happy morning host at sa lahat from Ate Certified Glow. Paayoda Sir Tunying from Erlinda Pudaus. Sige po, sige po, sige po. Sariwa yung ano eh, parang dito lang sa amin. Talbos ng kamote ni kaibigan Sherwin Tulibas. Then po sa nakapin from Newtown Production. Erlindas Pudaus nag heart, nag red. Yan o, nasa ano na si kaibigan Sherwin Tulibas o. Nagpapadikit na ng bao. Dan Harang Sir from Eric Roy TV. Dating friend Alfredo Dan sa Premiere. Premiere lang yan, Premiere. Ano lang yan? Thumbs up lang, thumbs up. Tinatapos ko lang yung kay Sherwin Tulibas, tapos thumbs up na ako kay thumbs up na kay kaibigan Alfredo Serna. Sunod natin si Ate Mila's channel. Sino pa nga ba yung nasa taas? Kay Lilo. Thank you po kapatid na Tunying. No problem. Sister kay Lilo TV. Long time no see pala sa ating lahat ha. Shoutout Kuya Ivan from Janmar Julian. May galab shoutout daw po. Shoutout sa aking pamangkin ni Mrs. pala. Janmar Julian. Ang magandang pamangkin ni Mrs. Janmar Julian Vargas. Pamangkin po yan ni Vic Vargas ha, yung artista. Shoutout Kuya Ivan. May mga hindi pa ako nabasa pala eh. Buti pa si host, naka-laptop pag nag-LS. Hiram lang din do kaibigan Miss Lynn. Tambay lang muna host, naglaba ako. Harang host, lumabas ako kanina, wala kasi harang. May mga hindi ako nabasa, sorry mga hindi ko nabasa ha. Love you, Stonying. Ito yung isa. Wow, Stonying, thanks from Nina Likahina. Sis Gold, Igorot, may kalab shoutout from Tito Vlog. Mayra de Santa TV Vlog. Nag-drop din ng bahay Dan Pulpak. Dan sa nakapin, DJ Mayra. I calling your attention. Coming from Nina Likahina. Sir Alfredo Dan Pulpak. Check and like from DJ Mayra. Intoy, may kalab shoutout from Tito Vlog, Manay Teta. Alfredo Dan Dikit. Panggit ng harang lang pala yun. Ayan o kaibigan, hindi pa tapos ako. Yun, matatapos na to. Tinikman na o. Tinikman na ni kaibigan Sherwin Tulibas. Ito, tapos na o. Ito, harang. Harang lang din o. Ay, hindi, parto na pala to. Rapi tulpo na. Rapi tulpo. Kamag-anak pala namin yan, sir. Kamag-anak namin si Vic Vargas. Ay, ganun ba? Mamaya nandito yun. Nandito siya sa bahay. Hostonying. Hostonying Porcel. Wow, very nice. Ponsel. What? Hindi ko maintindihan. Ay, phone for sale, yeah. You buy this, backup cellphone, my friend Nina. I have six cheapest cellphone. Host, baka meron ko pa dyan na dinadidikit sa akin.
Sino yung Vic Vargas relative? Yung ano, Vicky naman. Yung pamangkin ni Mrs. na ano, nag-comment na ano, John Mark Julian Vargas. Ay nako. Meron na po tayong 36 minutes. Mag-ano lang tayo, isang oras lang tayo. Uging TV, tamsak boss. Huwag naman boss. Dapat silent na lang ako lagi. Oo siya, sa part ng mga nanay ng papa ko. From Eric Roy. Pag natutulog kasi ako, paggising ko, nakakagulat ang lagas. Huwag pansin na ng lagas, kaibigan Janet Diaprea. Ayaw mo yung lagas na yan. Ako nga, pabalik-balik sa ano, 3.4, 3.8 na naman, binabayaan ko lang. Dan po kay Alfredo sa nakapin, from Kaililo TV. Dan 32 po, idol. Ma'am Nina Dan po Pakol Kalimbang, from Digimera. Nagalab shoutout po, Imi, from Newton Production. Harang yun, dito na si Manny Papi, oh. Manny Papi TV. Ay, bakit? Wait a minute. Sorry, kaibigan Uging TV. Sorry. Okay na yan. Naibalik ko na ulit. Kuya Papi from Intoy. Dumating na si Mayor from Tita Vlog. Papi, may galag shoutout. Ganun talaga ma'am part ng YT. Paglagas, tuloy lang ma'am. Ako nga tagal ng rates ang 1K gawa ng lagas. From Eric Roy. Yan, tapos na. Dalawa, oh. Kaibigan Eric Roy. Sherwin Tolibas, ha. Kay kaibigan Alfredo Lacerna. Like number 14. Kaibigan Alfredo. Like 14. And like number 15. Notify me. Ito, nasa harang pa. Ito, matatapos na, oh. Kaibigan Sherwin Tulibas. Full watch lahat yan, full watch. May galab shoutout po. Nina friend, salamat kay Tunying from Uging TV. No problem. Anong plug, Kuya Papi? Anong plug yan? Red plug or ano? Plug ceremony? Dol, tusok harang pa ako from Master Chito Vlog. O, ipakisubscribe nyo nga rin po itong ating kaibigan. Itong si Master Chito. Malaki na po bahay niya pero supportive pa rin po siya. Shoutout sa 21 viewers. Emilia Vlog, dan po sa upcoming premiere mo dating dikit. Harang Bians Ads Nina from Tita Vlog. How's your day my BFF Nina? Ano ba yung intoy ang sarita plug mo? Oh yay! Tita, thanks and prayer emoticon from Nina Likahina. Next sa nakapin, tika lang sa nakapin. Nasa yung Ate Mila channel. Ito pala man, nakita mo na. Uging TV nag-drop din ng bahay, si kaibigan Uging. Ano ba yun, Intoy? Sarita Plug. Ano ba yung Sarita Plug? Wala na si Intoy. Papi me, good na yo from Nina Likahina. Ewan ko sa'yo, kuya, di kita maintindihan from Intoy Hulu Vlog. Bahala kayo mag-usap dyan. Natulog ulit siguro or nagsarita Plug na. Mara 76 Vlog. Mega love shoutout sa lahat ng nandito. Mara 7 Vlog. Yun, thank you. May Ate Mila, pakibaba nga po ulit nung ano. Link niya Ate Mila channel.
O pag-usapan niyo yung ano yan ha. Yung ano yan? Plug sarita niyo na yan. Mara 77 vlog. You have 1.54 subscriber. Di ba pala ako nakasubscribe, Ate Mara vlog? Ayan, subscribe lang ako ngayon. Panoorin ko lang tong latest video nyo. Live stream. Ito na lang sa ano. Sumakit ang puwet ko sa haba ng biyahe. May aksidente pa. Like number 10. Harang na sa harang. Visit Singapore ang harang. Dito ako sa'yo, sumakit ang puwet ko sa haba ng biyahe. Ate Mara. Ma'am Erlindas Pudos, Dan Pulpak, may bakas po. Sa comment mo ito, tanungin mo nga si Manay Teta. Ano yung sis Teta? Ano ba ang Sarita Plug? Shoutout Kuya Ivan from Hana Tabing. Thank you ading ko. Thank you very much. Shoutout sa lahat ng Tabing family. Sa aking kagrupo ng URCS na si Mark Anthony Tatel Tabing. Dol, lagyan mo na pork sa'yo, Dol. Oo nga, Dol, lalagyan ko sana eh. Kaso, kailan mo tayo magkukulab uli, Dol? Ay, Dol. Kulab nga ulit tayo, isang beses ulit. Second collab. Pakisupport na nga po nito, pakisupport din po. Mabait po yung kaibigan natin yan. Marami po siyang viewers. Mga organic na viewers. Itong Master Chito Vlog. Chito Luto dati yan, Master Chito Luto Vlog. Tinanggal niya yung luto, kinuha niyang Master Chito Vlog. Try niyo pong pasyalan yan mga kaibigan pag nag-live stream. Nakakagulat po yung viewers niya. Meron pong umaabot ng ilan ba yun? Yun ba yun? Yung last na napanood ko. Basta magugulat po kayo. Pag nag-live po ngayon, Master Chito Vlog. Tagal na kita nadikit host. Doon sa live ni Sis. Ay, okay. Ba't ngayon ako nakadikit? Yan, bawi ako. Ate Mara 77. Mag-ayuda ako sa'yo. Mag-ayuda. Nakalimutan ko na tuloy mag-ayuda. Ay man ito, ganito gawin nyo sa iniyaw na pusit, sigurado masarap. Pusit. Like number 83. Like number harang, nasa harang oh. Like number 84. And like number 85. Barya lang. Huwag nating i-skip yung barya mga kaibigan, diyan na lang tayo babawi. Like number 86. Sige idol, lagyan ko na ng perks tong akin para sakali. Kaso baka magalit sa akin yung mga magpapamember sa akin. Hindi na ako active. Tagal na kita nalikitan. 82 thumbs up na kapin, dating dikit. Salamat host from Marmar 77 Vlog. Check mo comment mo ito sa new upload ni Papi. Yon, buti nagbabasa Ate Mila. Isunod ko na siya Ate Mila. Mila Channel. Tabing. Yon sa radio. Louie Tabing. Ay baka magkakamag-anak po. Maraming tabing dito sa amin, Ate Mila. Mga kaibigan ko po. Yan, bata pa yung nag-comment na Hana Tabing. Tapos yung pinsan niya, isa barkada ko rin. Kasama ko sa URCS. Grupo namin ng riders. Shoutout po sa 20 viewers. Salamat. Marami pa lang nagmamahal sa akin mga viewers. Pero mo may 20 viewers pa ako. Sa Pusit nga Manay Teta. Mamilas Channel from DJ Mayra. Danayan sa Pusit from Intoy Hulu Vlog. Mayra de Santa Vlog. Check Dan Pulpak. May bakas po. From DJ Mayra. Galit na yan si Intoy. Lagot ka Papi from Tito. Maraming salamat Sis Tete. Ano yun? What's that? My friend Nina. Teta not Titi. Teta Vlog not Tete. Nina haha from Teta Vlog.
Okay, I mistake. Morning ka ba, Antoning? May galab shoutout sa'yo from Taxi Uragon. Nina, love you from Tita Vlog. Yay, sis Tita. Love lang tayo, love lang. Tawag nito. Get more friend in YT world. Legit friend. Thanks sa pag-pin idol from Ate Milo channel. No problem. Maraming pagkakamali sa name ko. Kaya nga po Ate Manay Tete. Dan po Master Chito from Ate Milo's channel. Meron na naman ba? Kay Lulu TV, nag-BG. Uging TV, nag-drop din ng bahay. Si kaibigan Uging. Support na po. Oo, pabariyahan mo nga. Balwig, tumatawag si Auntie Marlene. Maikli lang yan from Manay Papi Mix Vlog. Teta Vlog, Dan Pulpak po sa masarap na almusal, merienda mo. Okay, sige, magaling ako sa barya-barya from Manay Teta Vlog. Sa mga nagpahabarya, thank you very much. Huling habol para sa tag-init, Batang PG. Ilante. Ha? Ay, load. 30 daw, Bante. Regular. O, shoutout Santi ko. Ito mawag. Okay. Yun po yun yung nagbubuhat po yun yun po yung pamangkin ni Vic Vargas, si John Mark Corlian Vargas. Eh po, nagkakaway-kaway siya. Ayan o. Tingnan niyo po, kamukha ni... Shout out. Shoutout daw po. Shoutout daw po sa inyo lahat. Huy, papi, umayos ka. Biglang shoutout. Kang Master Chito, my friend from Honey Chachan. Ilagay ko na yung video dito. Sis Gold Igro, thanks full pack din. Ako sa mga video mo. Napaka-legit ko, hindi ako budol. Ano daw, hindi ko nabasa yun. Teka lang. Thank you, shout out. The Commander Bawang Vlog Spot. Yan, yung aking pamangkin ni Mrs. pala nag-i-evacuation na. Good morning from Commander Bawang. Good morning din, my friend Janet Diafredillo, nag-BG tam sa kabayan from Taxi Uragon. Antok pa ako hagagising 3 AM pa. Dito tayo kay Ate Mila channel. Tapos na pala yun. Kay Manay Teta. Ate Mila Among malukan. Dati susutan na ka. Di pa nakasubscribe Ate Mila subscribe na ako, subscribe. Bell all. Ay,
Mali pindot, mali. Loading. Magaling ha. Karamihan nga kita ko escapable. Like number 17 oh. Bell on na po yan oh, Ate Mila channel. Now I'm leaving Malino. O, Ate Mila, pangalawa po Ate Mila oh. Hindi pa rin nakasubscribe pala to oh. Subscribe ko na rin Ate Mila. Ba't nakapunta ron? Like number 19 Ate Mila oh. Nakasubscribe na po yan. Pangatlo po Ate Mila, pangatlo. Like number 20 na lang, nakasubscribe na po. Pang-apat po Ate Mila. Harang. Barya. Hindi pa nakasubscribe Ate Mila channel oh. Milas, hey. Haha papi, sana all dami CP from Ate Mila's channel. Hiram lang po natin to Ate Mila, hiram like number 21. Dami oh, naman papapap ng ano nila oh, bilis oh. Yung mga sinusubscribe ko. Next tayo sa nakapin. Sino ba hindi napipin? Paki-comment po nang hindi pa naipipin ha, huwag pong matatakot. Saan na? Sisis nating intoy. Tampo na yun. Inaano nyo eh, binubuli nyo kasi. Binubuli nyo si Ate Intoy eh. My old whitey friend Tunying. Oh, kasabayan ko po ito si Ate Mila channel. Nasa ano kami, ano nga bang group chat yun? Nakalimutan ko na tuloy yung group chat natin. Nagdidikit. Malamang Kuya Papi. Shoutout po sa 23 viewers. Host, magpaalam na ako ha. Ibaba mo nga muna kay Dilo ba ako magpaalam. Papi Migs from Janet de Apria. Yes, GC. Ano nga bang GC natin? Nakalimutan ko. Ay, kabayan pala. Shoutout sa 24 viewers. Love sis Teta. Gayahin mo si Intoy, masipag magdikit. Ikaw, di makapag-move on sa sarili plug, sa Sarita plug. Ano ba yung Sarita plug niya? Hindi ako naabisuhan dyan sa Sarita plug na yan ha. Wonderland Kids, mega love shout out. Ingat po palagi host from Sister Kylie TV. Ingat din dyan sa trabaho. May galab siya gantang Janet de Apria from Papi Mix. Oh, bago na uli Ate Mila oh. Ay, di pa pala. Harang lang pala kanina, harang. 4 minutes lang pala to. 4:40. May galab siya to, Ate Krashiba ng may moderator na po yan. Ano pag Krashiba, alam ko na agad, lalagyan ko agad ang moderator yan. Pero pag ibang pangalan, hindi ko muna nalalagyan. Pero pag alam ko mga pangalan, kahit ninja yan, lalagyan ko na agad yan ng jacket. Oh, shoutout sa sa extra. Pasaway na papi after nagsaridon. Sarita plug naman. Yung saridon. Parang spaghetti pababa yan ah. Tamsak dikit dan. Charge muna si Krashiba ading. Kaya ito muna. Okay, no problem po. Haha. Para rebook dati ta. Hello po sa lahat from Happy Marge TV. Nandito na yung mga nandito na si Happy Marge. Nandito pa rin yung mga legit yung kaibigan Haha. Dami ko tawa. Bakit ano yun na? Sarid na. Saridon. Spaghetti pababa. Pababa ng pababa. Mara, sumakit. Nandito pa rin kay Mara. 13 minutes and 32 seconds. Salamat kay Tunying for paging.
No problem. May galap siya Ate Emma, helping hands. Thumbs love, kuya. Advance happy birthday sa aking Ate Emma helping hand. Birthday po niya 23. Malapit na po, ilang araw na lang. Pero ang kanyang Grand LS is 26. Marami na po tayong ano doon entry. Mga nagpa-entry po doon, mga dati kong mga kaibigan ko sa aming samahan, may mga entry doon. Kung gusto rin po magpa-entry, punta lang po kayo kay Emma's Helping Hand Channel. Lahat po ng upcoming niya, upcoming premiere, or lahat ng upload video niya. Pag may nakalagay doon na na hashtag, o may nakalagay man po doon entry 17, 18, 19, basta may mga entry, gayahin nyo lang po. 24 pala, 24. Akala ko 23, nakalimutan ko tuloy. 23 pa, ay 24 pala. Pero 26 gaganapin kasi may pa siya may happy muna siya sa 24 eh. I-celebrate niya pagkatapos ng celebrate ng birthday niya, 26 ang Basta gayahin niyo lang po. Gusto niyo mag-entry. Gayahin niyo lang po, may mga entry doon, may nakalagay, entry. Entry 17. Tapos lagyan niyo Love Emma Channel, ganoon. Nabait po yan si Ate Emma Helping Hand. Good morning to all here. Papi, di rin alam ni host ang Sardon. Alam ko Sardon yung barya-barya. Yung Saridon. Bahala kayo dyan, no? Kaya gising ko lang from Ate Emma. August 24 ko yung birthday ko. Dan Papi Mig, sa alaga mo from Janet Diapria. Yan, Ate Mila tapos na. Eh, Ate Mila na ako. Pangalawa na to. The best beautiful view. I-like ko na rin Ate Mila. Like number 12. Sayang din naman. Yan, tapos na po. Dun. Ay, iba na pala. Iba. Di ko kilala to. Ito, naandun rin the best, beautiful view. I-like ko na rin po. Ate Mila, para sayang din ang like eh. Tapos itong isa, nag-block na. Puntahan mo yung into, yung new ko. Sis, Nena, just happy and good vibes because of Papi Migs. August 26 birthday ko. Ay, August 26 birthday. GLS ko 10 AM to 4 PM. Ang birthday po niya is August 24. Gaganapin ng Grand LS August 26 po ng 10 AM hanggang 4 PM. Sa mga magaling pong kumanta, pwede po kayong umakyat, mag-stream yard po siya. Akit po kayo, isang kanta po, 1K, bawat isang kanta. Kaya maganda na kayo ng kanta. Ay, hindi pala 1K, 100 lang pala. Nagulat yun si Ate Emma, nagulat. 1K isang kanta, kakanta na lang ako, 10 kanta, may 10K na ako. Joke lang po yun, 100 lang po nagsarita vlog na si Intoy. Yan na pala si Intoy. Thanks po. Puntahan mo yung Intoy, yung new ko. Halaka, galit na yan. Dahil sa nakapin. Yon, kay Uging muna ako, kay Uging. Kay Kaibigan Uging TV. Kaibigan Uging, hindi pa nakasubscribe Like number 48. Tapos, subscribe. Okay, like number 48. Paras na yan, maitim paras na maitim. Kaibigan Uging. Pangalawa, Kaibigan Uging, hindi pa rin nakasubscribe Ba't number 48 yun? Like 49 to, like 49. Paras na yan, nakabil all. Salamat kay Tunying at sa lahat. No problem. Pangatlo. Kaibigan Uging TV. Subscribe. Bell all. Tapos, like number 50.
Pang-apat. Now, subscribe ulit. Bell all. And like number 51. 48, 49, 50, 51. Apat oh. 48, 49, 50, 51 oh. Sakto yan, 51 oh. Like 51. Basketball pala to, basketball. Gusto kong exercise to ah. Ilang minutes to? 9 minutes? Okay, no problem. 9 minutes lang pala. Ayan na natin. I-times 2 natin para mabilis. Ito lang po sikreto dyan mga kaibigan ha. Pag gusto niyo pong may ads naman po yun. May ads. Pag gusto niyo pong mapabilis ang inyong pag-play, pindutin niyo lang po yung settings. Settings. Yung iba, tatlong tuldok. Tatlong tuldok yung iba dyan. Pero ito, settings ang nakalagay. Tapos pindutin niyo yung playback. Ayan playback speed. Pag napindot niyo po yan, may lalabas po dyan. Kasi naka-ano lang po siya, normal. Naka-normal po siya, naka-check normal no. Ilagay niyo po sa times 2. Magpapas forward po siya, pass forward yung pag-play. Pero pagdating sa harang, may barya pa rin po 'yon. Para mabilis yung pag-play natin. Pero yung oras okay lang yun, din mabawasan. Yung oras po, ganun din lang po 'yan. Ay 9 minutes. 9 minutes din po 'yan ang papasok ng WH. Para magpapas forward lang po siya. Pa-share ko video para sa mga gusto. Dami na, di ko nabasa. Love Emma Teta Vlog 2. Intoy, bilis mo mag-live kagabi. Pa-share ko video mo para sa mga gusto punta sa birthday mo. Sige, pakishare po, pakishare sa ni Ate Emma. Ayan birthday GLS po kuya, palablab mga lalab. Yun, andyan na po, nagbaba na si Ate Emma Para kung gustong manalo, stay tayo doon. Pero sigurado, thank you, lahat naman mananalo lahat doon. Papi, magipagbarteran ka dyan ng Lumaki Bananas. Yun din po dikitan nyo rin po yung kaibigan natin si Master Chito Vlog. Master Chito Loto, magugulat kayo pag nag-live yun. Hindi po yun hindi po yun booster. Pag nag-live po siya, hindi po booster yun. Minsan 5K yung viewers niya pag nag-live stream. 5K, 6K, 7K, gano'n. Ang dami niyang tao, mga organic. Thank you so much, Sisimila Channel. Ay, ginamit ko yan sa watch to watch. Kulang oras. Nalaman ni admin. Ay, ginamit yan sa watch to watch. Kulang oras. Nalaman. Ay, nagkukulang ba ang oras pa gano'n? Ate Mara. Baka pag sa baka sa playlist. Mapagod lang ako sa bartera na yan. Di naman kakaunti dyan, isa lang pa. Kakasar lang bartera na yan, Manay Papi. Kaluwa yung bartera na yan, dadagdag tapos maya wala na agad. Paano? Dikit lang ng dikit, hindi wala rin kwenta, hindi naman nanonood ang video. Meron nga akong pinuntahan na LS. Nasa 30k na siya. 30k subscriber. Live stream niya lilima yung tao. Oo, magkulang pag speed mo gamit. Alam ni admin, wag daw gamitin ang speed. Ay, okay, ganun pala. Tinuro lang din sa akin yan, ternay ko lang din. Uging TV, Dan Pulpak, Papawis sa UAA Court. Ay, di ko nakagamitin itong to. Ang available na lang ay bingo at duck race, kuya. Kasi naka 50 entries na kahapon. Last pa entry na kahapon, kuya. O, hindi ako nakapunta, Ate Emma. Sorry. Busy kami ni Mrs.
Yung palay namin maganda sana, kaso 3 araw na umulan dito. Umapaw na naman dun sa kanal, yung tubig, kaya yung palay kong malalaki na, natabunan na naman siya, natabunan, kaya watch to watch na lang per view. Only mas okay yun kaysa with dikitan. Ano daw? Watch to watch na lang per views. Di, pag ito lang pa isa-isa lang siguro, okay lang. Wag lang yung... Kasi bawal din naman yata yung watch to watch, di ba, Ate Mara? Pag na-detect ni Lolo, baka mawalan pa tayo ng ads. Hello, Ate Odi sa PN. Harap Canada. Thank you, Ate Odessa. PM po si Ate Odessa kahit hindi po ako masyadong active. Yan si Ate Odessa pa yun, kahit hindi ako masyadong active. Pinipili po niya yung playlist ko pag minsan. Nagme-message po siya sa akin. Basta pakita mo, full support mo, papi. Try lang ng try. Ganon ang life dito sa YT. Kaya mo dapat sumugal. Hello, Katunying. Si Odessa pa yun, nag-love shout out from Tito Love. Naghang ang phone ko kanina. Nag-overheat. Hello, Stag Tita. Tonying from Baden Rome. May galab shout out. Ate Lisa Nitron. Nito Lisa. Siya yan. Pag mayroon, alam ko na yan. Lagyan ko na ng jacket. Totoo. Ma-demo pa channel nyo katulad sa unang channel ko na demo. Nakakita niya, bawal yung watch to watch kasi yan eh. Ma-detect ni YouTube yan. Kaya magtsaka na lang tayo kung talaga may manunood sa ating mga upload video. Kaya nga ako, kung may manood, thank you. Ay, kung hindi naman natin pipilitin lahat. Pag may nanood tayo mga legit nating kaibigan, sure na manunood yun. Katulad ng mga naandito, katulad ng bagong pasok na yan, oh. Yung Baden Rome, yung at Odessa PN, yung Helping Hands, Tita Vlog, Papi Mix Vlog. Halos lahat naman ko, hindi ko na isa-isa, para-paras naman kayo. Ha? Charger na. Bakit ano nangyari? Bawal ang WH, watch to watch. Manalo matalo, okay lang, ganun lang, chill lang. Pwede magsalisa, watch to watch, pero wag lagi at wag magbaba ng link sa group chat para di mahuli. Isa rin yan, yung magbaba ka ng link sa GC, hindi pwede yun. Bawal yun. Ako hindi ko po pinatuloy ng watch to watch na yan. Naghintay na lang ako hanggang matapos yung WH kong 4K. Naghintay na lang din ako, bahala na, sabi ko. Alam mo na talaga, Tonying, ah. Basta may room. Kaya ako pag nanood, hindi ko sinasabi na panoodin niyo din ako. Opo, tama po yun. Yung kay Ate Odessa. Pag pwede rin na nag-message. Nag-message siya na pinulwatch mo, no? Ganon. O kaya nag-play. Mga ilang araw, saka mo rin siya i-play. Huwag yung i-play mo rin agad. Sunod na araw, i-play mo sa ibang dito. I-play mo siya dito, play mo rin siya dito. Ako hindi ko nag-play sa main. Dito lang sa mga backup cellphone ko, sa mga backup. Dito ako nag-play. Kaya hindi niyo po makikita sa YouTube Studio. Di ba sa baba po makikita yung mga active na nagpi-play sa inyo. Sa baba nun. May nakalagay dun eh. Kung sino mga active na nagpi-play sa'yo. Hindi niyo makikita yung tunying maksam. Para hindi tayo ma-terminate ni YouTube. Total, may mga backup cellphone naman ako na pwede yung pang-play. Dito na lang ako bumabawi sa kanila. Kapit tayo mga lalabs from Ate Emma. Alam mo na talaga po ito yung gamitin niyo ng ibang account.
Huwag gamitin ng main sa WhatsApp at huwag mababa ng link. Opo, Ate Mara Mara. Tigi-isa po ito, tigi-isa. Ang ginagawa ko po, palit-palitan sila. Diba ito, play ko. Tapos play ko naman tong isa, sunod, ito namang isa. Pagkatapos nito, sunod naman tong isa. Pagkatapos nito, sunod naman tong isa. Hindi siya yung dire-diretso na ano. Pag minsan, ang ginagawa ko rin, may wifi kami, di po ba? May wifi. Tapos yung kabilang bahay, pinsan ni Mrs. may wifi din. Palitan, doon ako magpe-play isang araw, sunod na araw, dito naman. Pero iba-ibang cellphone yun para hindi mahuli. Boosting sa akin. Ano yun? Boosting sa akin ang revenue noon. $10 per day. Biro mo, nag-boosting pa Ako pinapasok ako ng isang friend, pero 2 days lang umalis ako kapagod yung ginagawa nila. Pati sa watch to watch. Sa comment ako nag-reply. Nag-replay. Dinikit ko sa'yo tunying ito. Ayaw ko din ang sabi na balikan mo kung ayaw ko yun. Ayaw ko tayo, di kita mabalikan, Ate Badin Rob. Di ko na mabalikan yan, nabalikan na kita. Dami CB from Intoy Hulo. Ikaw, nakakalimutan ko na tuloy mag-ayuda. Ay, tapos na nga pala si kaibigan Uging. Palit siya ng kapain. Wala nagbaba ng link ko, puro na maritisan na to, maritisan. Ito si Ate Emma. Para madikitan niyo po siya yung ano niya sa 26 Grand LS. Kape tayo mga lalabs. Ninja pwede daw basta wag main. Mga ninja nga. Yung ninja legit po nakatulad nito itong mga nandito. Itong mga to. Katulad ng nasa ito, ipakita ko yung nasa harapan. Hello in that. Katulad dito mga nasa harapan na cellphone na to, ito. Yung mga yan, okay na okay yan, pang-play. Tama si Sudisa, ako never nagsabi ng watch nyo din ako. Understood na yun. Pag nakita nila, full comment natin. Understood na yun. Pag nakita ng makikita nyo naman sa comment Ang ginagawa, at saka ako, ang ginagawa, hindi rin lang ako ang gumagawa, pati si Mrs. Kaya pag nakita niyang active talaga na lagi nagko-comment sa akin, kahit LS, 11 hours, 10 hours, tatapusin ni Mrs. yan. Papagalitan pa ako niyan pag in-skip ko. I miss you, Tunying. Thank you, Ate Lito Lisa. Miss you all. Kuya, starting ng birthday greeting sa akin sa 24, sa upcoming premiere ko. Until September 5, part 2 yung greetings mo sa akin, kuya. Part 2 ba yung greetings ko? Sorry, ang pangit na ng greetings ko na yun. Ate Emma, pero pag-checkaan mo na, hello Indat. Anong Indat? Hello Inday, Sangkay. Sangkay Inday pala. Sis Inday, may galab shoutout from Dito Vlog. May galab shoutout! Bots Monkey, Pader Puhos, ito po muna, parada, busy ba? Okay, no problem. Thank you for coming, Bots Monkey. May jacket na yan. Hello, Sisi Inday Sangkay from Baden Rome. 194 sis, Emas Helping Hands. Kaibigan at shoutout sa lahat from Bots Monkey. Yan, may damit na agad yan, Bots Monkey. Shout out sa 18 viewers. Dito kay Ate Emma. Ate Emma. Like number
194. 195 pala, 195. Pang 196 to. Ate Emma, oh. Hop, oh, maganda tong cellphone na to. Alam niyo kung gaano kinagandahan ito. Pag nilalike mo siya, may ano pa siya? May nilalike ko, may ano siya yung tawag nito, parang parang maganda yung kulay, iba-iba kulay. Hello sang kay Bad no Rome. Tapusin ko lang yung thriller, Ate Emma. Like number 197, oh. Tapusin ko lang yung thriller. Thriller. Bad and Ron, nag-BG-BG in Inday TV. Mara 77 vlog. Next, ano ka pa? Next. Emma, sino pa nga ba? Paki-comment po yung mga hindi pa napipin para huwag po kayong matakot, hindi po ako magagalit kasi mistake ko yun, hindi ko masyadong mahina memory ko, mahina. Ngayon, salamat ka Tunying. Yan, palipad na naman. Dapat ako magbibigay ng gift at Ima, hindi ikaw. Ba't may pa-birthday na naman dyan? Thank you so much, Kuya, from Ate Emma's Helping Hands. Baka wala na akong premyo sa ano mo. Sa Grand LS mo, Ate Emma. Naka-advance na. Naka-advance na yung aking premyo. Aakit pa naman ako. Thank you Ate Ma, $4 and 0.46. Salamat po sa lahat from Uging TV. From Intoyulo. In-advance ko na yung premium ko, in-advance na oh. $4, 4.4. 200 plus. Dalawang kanta na yun, dalawang kanta. Tatlong kanta na pala. Kuya Tunying, tulog muna ako. Bye sa lahat. Okay kaibigan, Uging TV, thank you very much. Ano ko ulit mamaya? I-re-reply naman to ni Mrs. Papasyalan ko ulit mamaya lahat ng latest upload. Doon ako magko-comment kasi itong pang-ayuda ko, yung pagpipli ko ngayon, hindi ako makapag-comment. Mamaya pagkatapos pag-reply namin, saka kami magko-comment doon sa latest upload nyo. Na pumunta uli kami doon sa main nyo. Yung main ko pinunta uli namin doon sa main nyo. Kasi mga ano lang 'to, mga pang-ayuda lang eh. Hindi nakapag-comment. Pero nakapag-watch, nakapag-like. Iyay. Hi from Iyay. Hi din, hello. My friend Iyay. 30 subscriber. May 21, 2021, 182 views. Anong may natin Iyay? Dan Ate Grasiba, dating dikit from Gold Growth. Congrats nga pala ulit sa aking kabsat na si Gold Igorot. Monetize channel na rin siya. Kaloka ka kuya. Bakit ba? Bakit na naman natin Emma? Teka, hindi na pala ako yun na, nakalimutan. Ay, Krasibo! Like number 6. Premier lang pala yun. Like number 6. Ba't walang thriller ate Krasiba? Gayan nyo si ate Emma, may thriller. 1 minute. Like number 7.
Para may WH na agad. Like number 8. Ate Krashiba. Next. Baba kayo ng link. Baba po ng link. Sayang ng ng 4 na thumbs up. Ate Krashiba hindi pa nakasubscribe oh. Kulay red pa oh. Like number 9. Shoutout sa 15 viewers ni Tonying Maksam. Maraming salamat idol. Kung Tonying, miss na miss ka na ng lahat from Goldigor. Thank you very much. Sa mga nakakamiss kay Tonying. Shipbind, Mix Vlog, Harang. The For All Day number 1. Yan ang number 1 ng buhay namin. Hasa idol, anong hasa? Ma'am Regina, mega love shout out from Shipbind Mix Vlog. Shipbind Mix Vlog. Napin ko na yata ito si Nicole Likahina kanina pero Shipbind Mix Vlog, mega love shout out. Sisi Love. Sis Gold Igorot, shout out. Shoutout sa 17 viewers. At Regina nag-love shoutout. Bigay po na sa 5 minutes na harang. Shipbind. Okay, Shipbind. Thank you. At Regina nag-love shoutout. May nagpalipad na naman kaldero at Regina oh. Hasa idol. Pinang-isla kita hagabi. Ay, hasa. Thank you, Regina. Ba't di naman lumaki yung channel ko? Joke lang. Di na siya umakit sa 3.4. Pag may premiere kayo, lagyan nyo ng 1 minute trailer para mainggan yung mga viewers. Pinangisda niya, kaya pala nahuli ko hasa-hasa. Magaling talaga to si Ate Regina. Palagi na yan naghasa si Ops. Hasa-hasa. Dito lang naarat na sa kusina idol. Sige idol, baka maksat lulutong. Get uli kuya from Intoy Hulu Vlog. Natamad kasi ako mag-whitey na eh. Iwan ko pa kung anong nakain ko pa, tinamad ako mag-whitey. Napasukan kasi tayo ng mga masasamang elemento eh. Kaya tinamad na mag live stream. Nag-focus na lang sa pagtanim ng palay. Papi, from Miguel Kahina. Oh, bakit? Nika Kahina. Ay, napin ko na nga pala to. Bababa ng nakapin, babasa ng nakapin. Napin ko na pala yan, si kaibigan Nina. Hi Nina, my BFF. Pag ginagasa siya, wala. Nga. Nga mahigita. Shoutout sa 20 viewers. Itlog na nga lang at sibuyas. Nogso pa. Patay ka dyan, kamsat. Itlog na nga lang, kikiwar-kiwaran mo lang, nanogso pa. Dito naman si Manay. Yan, Ate Emma, thank you sa mga pag-bigi-bigi. Shoutout sa ilang oras na ba tayo? May isip kalating oras na pala tayo. Mag-iisip kalating oras na. 2 hours lang. Sakto na to kahit 42 thumbs up. 18 viewers naman. Nandiyan naman yan. Hindi malaki-laki yung WH yan. Mga 20 watts ako. Iyay. Nasaan ka na Iyay? Palagi ka na mag-asa host.
Gasasa. May isda na nga sa bango ng iluluto ni Mrs. ah. Bango. Tahaw ni Carla. Tahaw ni Carla. Intoy, hindi pwede ka na ipipinintoy. Pababa nga ng link. At Regina, kami lang nakakaalam ng hasasa na yan. Malalaman ko din yan. Wala ngang... Ay, wala na nga pala ako sa group chat, no? Bahala kayo. Mag-hasasa kayo. Salamat po sa 20 viewers. Mga katambay niyan, kilala ko naman yung mga yan. Sana malapit kasi ate mo para pag birthday sugurin ko agad yan para makipoods. Di na daw kasi mapigil kaya hasa-hasa daw at wala kayo dyan. Kaibigan Sherwin to be boss. Thank you. Oh, tumataas ko. 22. The for our lady, 2 minutes. Ay, number 2 min. Regina Channel. At Regina. With... Anong emoticon yan? Mga ganun-ganun. Mga ganun-ganun sa... Mga ganun, tapos mga ganun-ganun. Mga ganun-ganun. Bababa ng linggo, wala akong... Ayun yung baba, mag-ano na lang ako. Ako nang bababa ng link. Dito lang ako, from Baden Road. Baden Rome. Thank you po Ate Rilsa. Mahal kita, like 44 Manoy harang pa, from Manoy Dong. Manoy Papi, yung ba ng bahay? Ito si Manoy Dong pala, Manoy Dong. May damit na yan, Manoy Dong. Ang may bahay ni Kuya, kasama sa praying nyo, yung sister ko. Critical kasi siya ngayon. Bakit di ba na-operahan yun? Sige, pray natin. Sino? Kapatid niya Ate Emma. Critical daw. Sige, papakisuyo ko Ate Emma kay ano. Sa pastor namin. O kaya kami na lang ni Mrs. Pray namin mamaya. Mismo Manoy Dong. Hello Papi Mix from Baden. Hello Tinito from Papi. Hello Sisi Titalala from Baden Road. Basta pray lang tayo. Ang Panginoon Diyos lang ang nag-iisang doktor dito sa ibabaw ng mundo. Talo pa niyan yung mga doktor dito sa ibabaw ng mundo na ano. Tungkol na ba nun sa kanyang operasyon? Yan ang problema eh. Kahit wala tayong pera, basta wala tayong sakit sana. Yes, kumusta po mga ka-idol? Dito pa ako sa harang. Sisilala, dito road. Hello, kanina pa kita binati. Hello Kuya Dong. Papis Mix, linaw ng letters mo. Hello Kuya Dong, from Baden Road. Shoutout sa 22 viewers. Salamat sa damit Manoy. Bagong labo yan Manoy. Nasa ICU siya ngayon. Sino kasama dyan? Sino babantay? Ate Emma. Kumusta Tanying? Dani Nalikahina from Entoy Hulo. Yun nakapasok din. From Manoy Mahal Kita Vlog 3. Operan ulit kasi kumantan na. Ano yun? Kumanta na lupas niya. Ay baka kumalat na. Okay lang ako Ate Regina, okay lang. Malakas
Oh, sabi na kumalat. Mahal kita, thanks from Nina Likahina. Yes, my friend Nina. Mahal kita vlog is very supportive. That is the wife of Manay Dong Vlogs. Magbo-birthday ka pa naman ate Emma. Tours lang po ako, tours ha. Naidong Nina is beautiful. Yeah. And Nina Likahina is very, very beautiful. From Indonesia. Ilang oras na lang. Oh, isang oras na lang. Yabong butiki ang payat. Yabang butiki ang payat. Pamangkin ko, pareho silang nasa Dubai. Ay, buti naman at meron. Inom ka gatas sauce. Wala kang ano eh, gatas ng kalabaw sana. Manay teta? Harang permanent smile, Nina, my friend, Dong is very handsome. Yes, my friend, Nina. Dong Vlog is the real YouTube channel. And this one, Mahal Kita Vlog, that is the YouTube channel of wife of Manay Dong. Tunying, pang dalawa ayuda Tunying. From Ate Lisa Francis. Ano sa akin to? Shoutout kaibigan Jewel Alicante. Dumiskarte ka na dyan, papi. Patambay muna house for men smile. Yun na nga eh, kuya. Saya kapalit lungkot. Ganun talaga ate yung mapagminsan sa totoo lang. Kaya pag shoutout sa 27 viewers, mega love shoutout. Electronic PH. Kaibigan Nilo Magnaye, mega love shoutout kaibigan. I'm in from Shipbine. Mix vlog. Punta ka sa may alagang kalabaw, hingi gatas. I'll give you moderator, my friend. Electronics PH. May moderator na yan, kaibigan Electronic PH. Shoutout po sa 26 viewers. Ni kaibigan Tunying. Ay, Joel, mega love shoutout. Totoo yan natin yung mga pag may kasayahan, may kapalit na ano, kaya nakakatakot na rin pag minsan magsaya. Sasaya ka ngayon, bukas may lungkot. Hindi pa nga natapos yung kasiyahan, may lungkot na. Sila Kian, Manay Teta, mega love shoutout Brunilo Magnaye. 26 kayo, wala nagbababa ng link. O magputo channel na lang kayo pare-pareho. Sistita from Lisa Francis. Mega love shoutout papi. Oo. Kaboses niya naman si Lucky, sila I know. Tambay lang ako dito, Manoy, for mahal kita. Thank you Manoy. Thank you very much. Shoutout sa 24 viewers. Bigilang host from Electronic PH. Drop yung link, baba nga ng bahay Electronic PH. Sayang, wala akong ma-play. May pang-play tayo dito. Sayang naman. Parang habang nagkukwentuhan tayo, may naipi-play tayo. Pandagdag like, tapos views, tapos WH nyo. Yun, si kaibigan Nilo Magnaye. Kaibigan Nilo Magnaye, lain yata to Paraan para maging healthy ang pagkain ng cup noodles. Ay, dinagyan ng ano. Kaibigan Nilo, subscribe ko na Like number 104. Thanks to Nying from Nina Likahina.
Puro maritisa na lang. Maganda magmaritisa. Oh, pangalawa kaibigan Nilo Magnaye, oh. May galab sa Kuya Lalag Nilo. May galab sa Kuya Dong from Lisa Francis. Like 105 bro, Nilo Magnaye. Ay, maganda, oh, parang may pinipre. Oh. Pangatlo bro. Nag-giveaway. Like number 106. 17. Pang-apat bro, Nilo. Ito nakasubscribe. Ito pa rin nakasubscribe din, oh. Apat ang new subscribe. Bro, Nilo Magnaye, apat. Ang new subscribe sa'yo. Like 108. Mas helping gun, may galap siya to from kaibigan Joel Alicante. Dan sa nakapin, sarap ng laing ah. Hindi laing manoy. Talbos ng kamote, tapos inano sa noodles. Para masustansya nga naman. Thank you kaibigan Nilo Magnaye. Sa 5 UAD. Ano ba anong mga dollar to? 1.2. 1.4 pala. 1.4 dollar. Kaibigan Nilo Magnaye vlog. Akala ko laing italbos pala. Talbos ng kamote, nilagyan ng ano. $5.28. Salamat bro. Welcome bro, no problem. Salamat din bro sa yung ano, sa yung pakulay-kulay. Thank you very much bro. Tambay ko na muna ito, tama na maritisin ko. Magsukli na ako sa mga dumikit at nag-comment sa posit. Aba nagmamaritis ka, nagbabalik ka kasi. Yan, nilagay na yung talbos ng kamote oh. Lagi kitang naiisip sa panaginip. Dan bro Nilo, hintay na makasama, umaasa na palagi. Rawon Daging Dan, connect my friend. Ship buying, please drop your link. Please drop your link, my friend. Ship buying. Kapat, kapiling kita. Thank you Manay Papi. Sherwin Tulibas, Ate Lisa Francis. Hashtag Nito Lisa Raw. Yun, lagay ng itlog oh. 3 itlog. Two days ago bro. Tapos ano yung asukal? Nung si Balasi. Ayaw ko na kumanta. Request nga house. Walang request ngayon. Mamaos ako. Pas mo na sa request. Naka-reserve to sa ano, naka-reserve sa live stream na Grand LS ni Ate ano, Ate Emma. Naka-reserve tong no si Balase. May bayad din eh, isang kanta 1K. Maganda yun at direct si Gcash, hindi dito sa palipad. Kakaltasan pa to ni Kurakot. O, tinan mo, may $6 o, $6. Ang mapupunta sa akin dito, $4 lang. Nakakurakot na naman ng $2 si ano. Si Kurakot. Mahal dan to, from Ninalikahina. Dapat Gcash na lang lagi, Gcash. Para madali ba tayong sumahod?
Ganun na lang kaya siguro no, GCash na lang. Kasi pag nag-GCash, di ba, ay hindi rin pala dadagdag sa revenue pag GCash. Kasi pag ipapalipad natin sa GCash, mapupunta na sa GCash. Sige na, pagbigyan mo na kami. Pagbigyan mo na ako. Kanta na no si Blas. Walang kanta ngayon. Naka-reserve nga to kay Ate Emma Helping Hand. 1K per kanta doon. Entoy Danto from my friend Nina Likahina. Yun, kaibigan nila Magnario. Tapos na oh. Harang lang ako, harang. Emma's Helping Hand, may galap shout out. From Shipvine, Mix Vlog. Drop the link, my friend. Oh, tapos na rin, kaibigan. Tapos na rin, oh. Oh, CapCut na, oh, CapCut. Di mo ba alam na ikaw lang sa puso ko? Damdamin ko ay di magbabago. Pag-ibig ay wala sa lyrics na to. Part 2, latest na nawalang estudyante sa Palawan. Rapitol po yung aksyon. At rapitol po na yun. Sa Rita Vlogs, Papi, may galap shout out. Tagal-tagal mo, di nag-live. Tagal nga, inubo naman ako. Excuse. Inom lang ako, tubig, inom. Galing talaga, magaling. Idol. Papi, watching ko yung video mo. Shoutout po sa 20 viewers. 2 hours lang po ako. Ilan na lang? 100. 21 viewers na lang. Sino ba yung nagpapalipad sa Ate Emma na $20? Gara, kulay orange. Tapos may kulay ano pa eh, kulay maroon. Kaluka yung live ko kahapon kuya, parang palipad day. Grabe yung mga nagpalipad kuya, nagulat ako sunod-sunod. Nung minsan nga eh, nung minsan live mo na naka-video lang ako. Kaya $20. $20 tapos 15. Bro, nakatampay lang. Okay, malapit na rin ako matapos, kaibigan. Pero medyo kalating oras pa. Sa birthday ko, pula daw. Papalipad niya sa birthday ko. Ano ba yung kataasan? Di ba kulay, ano yun? Anong kulay nga ba yung... Basta maroon eh, kataasan na yun, maroon. Nakita ko maroon, tapos red, ano nga ba yung red? Yung blue ay ano eh. Basta mga malalaking, malalaki na yan, basta mga red, maroon. Bro, nakatambay lang ito. Sa Rita Vlog talaga. Sa birthday ko daw pula. Papalipad niya sa birthday ko. Nakalimutan ko yung pangalan eh. Orange sa pink kuya.
Orange nga ba yun? Ay, yung orange pala, orange. Oo, orange nga. Yung pink, hindi ko pa nakikita yung pink eh, pink. Kung yun ang pinakamataas. Ang na-try ko lang kasing pinakamata sa akin is yung kulay maroon yata yun, maroon. Noong nagpalipad si Ate Beats, $20. Yun, si Lion King. Lion King nga, Lion King. Mega love shoutout kaibigan Dan Rose TV. 50 thumbs up. Pinakamataas red kuya. Thank you my friend Dan Rose TV. Nasa California siya. Oh, yung hindi dollar yung niya, hindi dollar. Basta mamaya babalikan uli ni Mrs. siya yung mga nandito. Nakasulat siya dun sa papel. Ganun kasi kami ni Mrs. eh. Itong pang-ayuda. Kasi ayuda nga, giveaway lang to. Pero mamaya, pagkatapos ko mag-live stream, yung lahat ng pupuntahan ng main namin lahat yan, yung main ko pupuntahan namin lahat. Magbabalik kami yun. Yung main ang ipang-comment namin. Pero itong mga naandito, ito, pang-giveaway lang yan. Pandagdag lang yan, nagdagdag like, views. Ganun po kasi ako eh. Pag nag-download, lahat na nag-comment doon, babalikan ni Mrs. yun. Haba ng gate from Joel Alicante. Yung iba naman kasi kaibigan, may napunta din akong live stream. Pag ganito, kung sino mga naandito, pag laptop ang gamit nila, laptop, binabalikan na agad nila. Ako hindi pa, initin muna namin yan ni Mrs. para sure yung feedback namin ni Mrs. sa main. $250 Hong Kong dollar yan. Fake. Ano daw? Paanong fake, Ate Regina? Hindi, si Ate Regina nagpalipat to sa akin $100. $100 nga ba yun? Hindi, kaya lang, titignan ko. Nandito sa akin yun eh. Sa Christmas, pinili ko, papaliparan ko ng red kuya at isa doon. Gcash na lang, ayaw ko ng palipad. Kukurakot nila ni Lolo yan. Lalo natin pinapayaman si YouTube. Wala sulat. Wala sulat lang. Tika, hanapin ko dito. Palipad yung setter din eh, $100 nga ba yun? Oo, $100. Totoo po yung totoo. Titinan ko lang sa aking community. Nandito sa community ko yan eh. Oh, $100 nga. O, ayun, $100. Hindi ko nakalimutan yan. Regina Channel, ayun, $100. Laki nun, $100. Ano na, sahod ko na agad yun. Pilang ko, Miguel ang shoutout. Meron matagal yan. Mga palipad ko sa'yo, gift ko sa inyo. Mga totoong sumuporta sa akin. Yun, tingin naman, totoo pala ang sumuporta si Tanying. Ayaw kasi mag-live pag may laman account ko. Pare, para mapaliparan kita. Hindi. Inaano ko, sinachat ako ate. Shoutout sa 25 viewers ha. Sinachat ako ni Ate Regina. Sinachat ako nung Gcash mo dyan sa Hong Kong.
Wala nang laman si Regina. Mag-live ka na. Mas maganda kaldero ipalipad sa'yo. Ayun, mga kaibigan dyan lang ang totoo. Ayun, $100. Ayun. Regina Channel, $100, kulay orange. Meron nga 1,000 eh. Teka lang, nasa na ba yun? Pakita ko $1,000. Hindi naman sa pinagmamayabang ko. Ano lang ako na natutuwa lang ako dahil may nagpapalipad ng ganito. Sino ba yun? $3,000 pala, 3,000. Sino ba yun? Ayan o, 3,000. $3,000. Dugi Panpan. Si Raulo. Starting October, umpisa ulit ang pa-entry ko kuya para sa first year monetize anniversary ko. Okay. At Regina. Si Raulo. Alam nga away tunying. Ni nag-live para palipad kami ni Sis Dini. Ayaw niya mag-live. Baliw yan lagi. May ito pa. Kinukurakot lang kasi ni Lolo eh. Kaya naiinis ako pag ano eh. Ginagawa lang tayong uto-uto ni Lolo. Yahoo harang, kaibigan ading host, at Regina. Ate Regina lang sa kalam from Tita Vlog. Forget na yung away-away, love-love na lang. wala nang away-away. Wala nang away-away ngayon. Wala sila buhay nila. Sila away. Wala na pakialam sila sa buhay. Ganun yun. From Intoy Hulo. Ate Lisa, dami naman itong pa-heart-heart Ate Lisa. Thank you Ate Lisa. Thank you very much. Dan Harang House from Dan Rose. Shoutout sa 24 viewers. Oh, 2 hours na daw ako mula pa. 1 oras pa nga eh. 13, 7, 13 minutes. Danharang House. Oh, move on na. Nag-move on na sila. Sila na yung nag-move on, di ako. Ay, nag-move on na pala ako, sila hindi. Baliktad. Ano ba yan si Sintoy? Ang Sarita Plugs. Yung plugs ano? Bandila. Yung Sarita, salita. Salita ng bandila, yon. Yun. Sis Dan Rose, may love shoutout. Roman at Tita Vlog. Yun, lobat na oh. Bumigay na, 2 oras lang. Iwan ko sa inyo kuya. From Entoy. Gulo mo. Wala kayo dyan, gulo nyo daw. Sabi ni Ate Entoy Hulo. Ten minutes. Ay, 15 para, ano bang oras pa to? Pag 2 oras, 120, di ba? 120 minutes. Tanong si manay mong teta, alam niyan. Thumbs up thumbs love, done. Spread, tunying lang, tunying koy. Ano yun? Ano yun natin isa? Tunying lang, tunying koy. Entoy, di ka talaga titigilan ni Papi. Spread love to me. Ay, spread love to me. No, ba't na oh? Lulo ko naman. Thank you Ate Lisa. Thank you very much. Sayang lang minsan di kami nag-collab ni Ate Juliet. Shoutout sa 26 viewers. Ba't kasali ako Papi from Tita Vlog? Mamaya yan sa live ko.
Sige, sige, punta rin ako sa live. Nagdulo ko na oh. Teka lang. Nag-o-open sesame na to. 1 hour extend! Hindi. Ito lang iwang mag-charge. Si pinasira sa Kakawaiti. Ay, ito na lang naiwan. Ilan na siping nasira nyo? Handa na ba kayo? Sa totoo lang. Handa na ba kayong sa mga bagong monetize? Handa na ba sa mga nag-uumpisa pa lang mag-YT? Handa na ba kayong tanggapin na masiraan ng maraming gadget? Dahil kung handa na kayo, go na kayo sa YT. Kuya Palablab. Kuya Palablab naman ang upcoming premiere ko sa Wednesday. Okay. Hindi ko na ipipin. Oh, like number 55. Part 1, greetings from members. Love you all. Oh, nasa trailer. Premier lang naman. Like number 56. 56. Sa trailer. Notify me. Pangatlo. May like na ate oh. Eh ba't kayo inilubag na pala yun? Wait lang kaibigan Joel Alicante. Pangatlo ate Emma oh. Like number 58. Pang-apat. Ay, ba't? Kaya hindi magnayin na naman. Chorchori. Oh, pang-apat, like number 59 ate Emma. Nasa thriller. Dito tayo kay kaibigan Joel Alicante mga kaibigan. Bukas, kanta ka. Yan. Bro Joel, musta na po from Inday TV? Aha. Di niya alam yan, papi. Chat mo na lang kasi. Bukas kanta sa live ko from Phil Hong Kong. Anong oras bukas? Ayun nga, linggo nga pala bukas. Okay, sige. Joel Elegante, sis Inday TV. Tapos na daw. Ayos na po. Alam niya yun, di ba sis Intoy? Expect ko pa naman to nyo na mag-collab kayo ni Bian. Kulang tayo sa oras. Hinihintay ko nga eh. Kung nag-message sa akin, host, baba na po muna ako. Charge ko lang ito. Lobat na. Okay, may bots, monkey too. No problem. Thank you for coming. Haha, papi. Iba nakita ni Intoy from Tita Vlog. Dan sa nakapin from Ate Krashiba. Yan o, dan na sa ano. Dan sa thriller. Thriller on the road. Kaibigan Joel Alicante. Ano rin pala ito eh. Like number 90. Notify me. Like number 90. Like na yan. Like number 91. Notify me. Yan o. Okay. Like number 92. Kaibigan Joel Alicante.
Oh, like number 9. Hindi pa nakasubscribe, oh. Subscribe ko na kay Bigal Bro Joel Lacante. Bell all. Okay. Pang-apat bro, Joel Alicante. Like number 93. Okay. Wow, iba na Alawi. Salamat kuya. Ano ba yung iba na Alawi yun? Every premier ko, $5 Hong Kong dollar, super chatter, Phil Hong Kong. Wow naman, hello guys. Every premier ko, $5 Hong Kong dollar, ipapalipad sa channel nyo. Every premier. Go, go, go. Sige, go ako dyan, Ate Regina. Game. Thank you bro, no problem. Ate Regina lang sa kalam, yahoo. 8 minutes. 8 minutes ha, mag-end na pa ako ha. Tambay lang kuya Os, ligo muna ako. Yan, maliligo na sa Intoy Hulu Vlog. Sasagutin na kayo niyan, Manay Papi. Kung ano ba yung Sarita plug na yan. Sige kaibigan Intoy, thank you very much. Mayroon na akong 325.30 centavos. Ang mapupunta lang sa akin ito is 200. $225. Mawala yung 100 dyan. Tita Yahoo. At Regina lang sa kalam. Si Sintoy, di mo mapansin kanina pa. Intoy Hulu Vlog, nag-love shoutout from Nilo Magnaye. 7 minutes. Bro Joel Alicante, nag-love shoutout from Nilo Magnaye Vlog. Alam ko na sis Tita yung niriglahan pala papi. Nirigaluhan ba? May glove shoutout my friend John Sultan Adriano. Harang house from Goldie Grot. Harang pa from John Sultan. Nina Yahoo. Shoutout sa 20 viewers. Love Nina. Mama na Tita Vlog. John Sheridan, may love shoutout from Tita Vlog. May love shoutout to Bronilo Magnaye Mix Vlog. Thank you always. Ate Lito Nisa, thank you very much. Sa kanya siya yung pabigi-bigi. Sis Gold, Dastag Grot from Joel Alicante. Yay! Love live. Tita. Thank you my friend Nani Nalikahina. Thank you for staying my live stream. And congrats before you have a 1K subscriber. 1K plus. Di na yan pansin sa'yo si Intoy. Manay Papi. Wow, 1,160 subscriber. My friend Into ay Nina Likahina. Anak Gadis ko Sakura Berman. TikTok. Like 54 my friend Nina Likahina. Anak Gadis ko Suka Berman. Thank you so much, Go. Astabal dito na rin balayan kita sa bakas mo. No worries, digit ako. Sir Joel Alicante, may galap shoutout doon sa upcoming LS mo. As a monetized channel from Gold Igorot. Hi, Kuya Tunyi, may galap shoutout po sa lahat. From Jan Sir Dan. May galap shoutout din kaibigan Jan Sir Dan. Matatapos na lang LS Neos, di pa talaga alam ang Sarita plug na yan. Bahala ka dyan, di ko alam yan. Dami ko na nga problemahin ko pa yan.
4 minutes! Tanong mo nga si Sintoy. Di ako magalit ka sa akin yan. Ayaw ko nang may galit sa akin. Buti nga nawawala na, hindi na nagko-comment yung mga galit sa akin eh. Hindi na ako pinapasyan kasi naka-block na sila. Hindi na sila makakabalik. Extend para 6 hours ka. Sa akin, 3 channel. Ano ba yun si Sintoy? Thank you Ate Lisa. Thank you sa mga pa-heart. Dapat bago matapos ang LS ni host, malinaw na ang Sarita plug na yan. Basta alam ko yung salita ng bandila, bahala ka dyan. Group Papi from Joel Alicante. Bahala kayong dalawa dyan, Manay Teta, Manay Pao. Tatlo pala kayo, bahala kayo dyan. Di ako naka-attend sa live niyo eh. Di pa kasi sabihin ni Sis Intoy. Punta ko pala mamaya si Sis Intoy. Three minutes. Bye-bye house to Ning from Nina Likayna. Okay, thank you very much. Last 3 minutes, my friend Nina. I will finish my live stream. 3 minutes also. Ano ba yung Sarita plug na yun? Sis Intoy. Bye, love Nina from Manay Tita Vlog. Ate Emma Helping Hands, nag-BG. Inday TV, mega love shot. Ay, hindi pa si Inday TV. Inday TV. Baba nga pa ng link, kaibigan Inday TV. Matulog ka na Kuya Papi from Intoy Hulu Vlog. O, matulog ka na daw. Manay Papi Mix. Bye. Love life. Love life, sis Tita. Sakto to, kainan na. Anong oras na ba? 11. Bro Magnaye, thank you very much, Bro Magnaye. Ha. Punrahan mo nga yung Sarita plug mo na yon, Sis Intoy. Ay, puntahan. Get uli bro from Joel Alicante. Ate Emma nag-BG. Last 1 minute. Barriaos from Manay Tita Vlog. Last 1 minute. Habol si Ate Regina. Ano ba yun, Ate Regina? Wala namang ano. Ay, the Commander Bawang. O, like number 14, Commander Bawang. Nag-gate pa ako. O, dito ko. Ganito pala magmukbang si Lolo ng Banana. O. Dito kay Commander Bawang. Pala kay Commander Bawang. Hindi ko ito naipin kanina. Punta ko na yung latest video niya. 9 minutes. Like number 16. Nagbukbang nga ng banana si Commander Bawang. Isang buwig na saging. Like number 17. Ayan, isang buwig na saging ho. Guys, paligid dito yung di pa nakadikit, balikan kayo niya. Opo, legit po yan. Oo, late kasi ng bahay niya. Kuya Commander, dikit na po. Play na lang ako, play. Road to grid to 7. Tapusin ko na lang kay Commander Bawang ngayon. Mag-e-end na po ako mga kaibigan. At Regina, waiting ko kasi yung gagawa sa banyo ko. Ate Emma, Ate Regina, Manay Teta Vlog, Joel Alicante. Sino pa nandyan? Ate Millen SJ, Sweetie Pie Glow. Alam ko nandyan yung mga yan eh.
Joel Alicante, Manny Papi, Ate Lisa, thank you very much sa inyo lahat. Nina Likahina, Jan Sirdan, thank you very much. Sino pa? Bro Lito Magnaye, Nilo Magnaye, thank you very much bro. Bots Monkey, Joel Alicante, thank you very much. Sino pa? Intoy Hulo, Miguel Obsatot, salamat, thank you very much. Manny Florencio Mongkawe, nakaabot pa. Miguel Obsatot, bro. Hindi niya ngayon alam, papi, kasi alam niya naka-comment na siya doon sa video mo. Chat mo na lang siya, sigurado matatawa si Intoy. Walang ano mo bro, thank you very much. So Ate Emma, mag-end po ako ha. Thank you po sa inyong lahat. Sanahan dyan pa ako. Tapusin ko na lang tong kay kaibigan nagbumukbang ng saging, si Lolo. 4. Panoorin ko lang. Happy weekend to all from Jan Serdan. Bye bro, sige bye. Ate Lisa, thank you ulit. Chat na lang ako mamaya. Sa inyo lahat, thank you very much. Bye po and God bless us all. Ingat po tayong lahat lagi, mga kaibigan. Mga mahal kong kaibigan dito sa YT. Thank you lagi sa support nyo kahit di na updated si Tunying. Kasi tinamad na si Tunying dahil sa pero pinipilit kong iwasan na yung stress na nakalipas. Kailangan bumalik na sa pag-YT. At salamat sa inyong lahat. Mahal kita, Manidong. Salamat. Nakatambay lang, Manoy. Stay safe and God bless us all. Always. Bye-bye to all. Winsmile pala, Winsmile. Yo, thank you, bro, Winsmile. Ingat dyan sa probinsya nyo. Ingat lagi. Yo, bye-bye. Lunch time na, kain na tayo. Tambay pa Kuya Dong, ha. Intoy, thank you very much. Intoy Hulo, Manidong, sa lahat-lahat. Thank you very much. At kahit matagal ako nagla-live stream, nandiyan pa rin kayo. Thank you sa pagkamis nyo kay Tunying. Bye-bye!